Ayan mga katsapsoy, ang daming paanok. Paanok sila sa sayawan dito. Grabe sila dito magsayawan, oh. Nagakot na ng upuan. May mga bata na, pero ayan, tuloy-tuloy pa rin yung ligaya. Nako, ito may table pa, oh. Welcome back mga katsapsoy sa aking YouTube channel. At narito na ang part 2 ng ating pamimiyesta dito sa Barangay Bungliw, Laong, Northern Samar. Sige boy, giling! Giling mo ng pababa. Ayan na, naghakatawan na. Hello mga katsapsoy, tingnan ninyo kakaiba ang mga trip ng mga tao dito. Yan! Ay ko, inuubo ako. Ayan o. Sige! Pangamuti style. Yan! Nanghuli ng kagang. The next morning. Good morning katsapsoy. Hello mga katsapsoy. Ayan, inumaga na kami dito sa sayawan. Pauwi na kami mga katsapsoy. At ngayon pa lang po yung araw ng kapistahan, bisperas kagabi. At ngayon po yung araw ng kapistahan, kaya pauwi na kami dahil may trabaho pa ako. Pero dito, dadaan tayo muli dito sa kanilang auditorium. Narinig ko kanina na may nagsayawan pa dito. Ayan o. Ayan mga katsapsoy, ang daming paanok. Paanok sila sa sayawan dito. At ito yung mga kasama ko, yung Team Magmaraya, no. Ang daming paanok talaga dito. Grabe sila dito magsayawan, no. Nagakot na ng upuan. May mga bata na, pero ayan, tuloy-tuloy pa rin yung ligaya. Nako, ito may table pa, oh. Sige, mga gaga kayo, tanghali na. I-vlog mo daw sila, sir. Hello mga katsapsoy, dito may nagyaya dito na i-vlog daw sila. And dito yung tropa ng bayaw ko. Magiging bayaw ko. Ayan o. Hello mga paanok boys. Sige. Sige. A few moments later. A few moments later. Ayan mga katsapsoy, papunta na tayo sa kanilang pantalan. At sayang, ngayon po yung kapistahan, araw ng kapistahan talaga ng Barangay Bungliw, Laong, Northern Samar. Pero pauwi na tayo dahil kagabi nag-attend lang tayo ng sayawan nila dahil may trabaho tayo. Ayan, nandito na yung kanilang pantalan. Mabuti na lang at nakapanakgas na tayo. Dyan sa mga taga-Sarunan. Yeah. Yeah, break it down yo. Maestro Waray. Patron, Barangay Bungliw. Maestro Waray, hanap pala.
Sa YouTube. Oh. Maestro Waray. Oh, Facebook na YouTube. Pares la. Yeah, break it down. Ayan mga kachaps, sinalita tayo ngayon sa Bangkang Dimotor. Mag-uwi na yung mga mapunsyon nun. Ayan o. Sirit namin. Sirit ng mga magtakgason. Yeah, break it down. Ayan. Maginahinay ka boy. Lasing ka pa kagabi. Hindi ka pa, wala ka pa namang takgas. Baka malaglag ka. Sige na, tuloy na tayo. Tuloy-tuloy ng ligaya. Ayan mga kachapsi, mula dito sa bangka oh, ang ganda ng lugar. Ang gandang panoorin ng Barangay Bungliw. At saka ang sarap din bumiyahe dahil malamig po yung hangin. Ang hindi lang po presko yung mga kasama ko dahil nagsisukahan po silang lahat. Amoy suka po. Ayan mga katsapsoy, may dinaanan kaming mga punsyonon din. Sasakay yung mga magpatronin din. Yung buti na lang walang matakgas oh. Nako mga onsyami oh. Mga bigo kayo, wala kayong takgas. Yay. Buti pa kami meron. Ayan mga katsapsoy, tumigil yung bangka namin dahil sumabit. Lasing pa kasi yung bangka eh. Hindi yung manulong yung lasing, yung bangka mismo. Nahulog din yung isang takgas namin. Salad pa man din. Nako, ang daming sabaw na niyan. Ayan mga katsapsoy, napadpad kami dito sa Barangay Tarusan. Nako, yung mga kasama ko tahimik lang eh. Mga bangag pa yan kagabi. Mga lasing. Ayan, yung iba na nalangin, yung ibang masakay. Dahil sa kalasingan sa pamimista. Ayan. Sige, tuloy na tayo. A few moments later. Ayan, sa wakas mga katsapsoy, nandito na tayo ngayon sa bayan at padaong na yung ating bangkang dimotor na ating sinakyan. Ayan o, tanaw na yung bayan at malapit na rin tayo sa Pasaw. Pasaw sa mga lasing. Yay. A few moments later. Ayan, sa wakas, nandito tayo ngayon sa bayan ng Lawang. Nandito tayo sa pier ng Lawang. Sa Daungan. Ayan, at andito may mga nag-usis ako, may takgas kami. Tara.